out kay Daddy. Sharing kami si Romang Unyan. Ay kami sa Philippines. 9:26. Salit na eh. Uli, liling mo din nilo. Sir, video. May makalon na dyan ay may pahakit. Ginamit ang driver na rahon sa Siruma. Nagapit pa kami ng ano, nagapit kami ng kids. May padarang kayo dyan, driver. Stopover muna, pero madali na kami. Madali na magutom. Pinabaklan na mangaka. Uy, pagkain na mama mo. No, tangil. Ay. Palawag na kami nagdi sa ano, mga malulubak na tinampo. Kasi ring duman sa cute yan. Lag mo na ng tubig sa makina para mag-overheat. O yan sinda sa taas. Yan ang tinampo.
Oh. Kangaroo. Selamat. Atras. Yaw na kami liglis sa karamihan naman. Yan, kailangan kinampo. Grabe. Figaro. So, yan ang Camsy Rooms. Padiritso. Ini naman ang cute dyan. So, overlooking Lockout. Yaw na kami digdi sa Kirjan. Alas 2 pa da kami check-in. Kaya dyan muna kami sa baba. Igwa dyan yung cottage. Dyan na muna kami mapangudlo. Kaya marabaan muna ning kami. Bali halik kami sa Naga 9:30. Kaabot kami digdiyo alas 12 na. Mga 12:15. So halos mga tulong oras sa muyang biyahe. Pero kasi
pagabot may digdi sulit man. Bali ang problema lang talaga ang tinampo. Grabe ang ang lubak, na maray. Pero ang pag nakaabot ka naman sa sa mismong resort, yun ay may yan, garo malang sa Boracay kang Bicol, Kamsur. Paduman na kami sa Black House. Bali harayo lang medyo harayo lang. May sakatan pa. Yan. So yan ang sakatan. Pag maluya ang tuhod mo digdi, sigurado pag-abot sa taas so kakulog ng tuhod mo. Ayan na ang sakata. Bali bago lang siyang gibuhon. Tirang steps. Mapagalan talaga magsakat. Ayan. Diyan. Gaman dyan. Ito na sila lumano. Magalan magsakat to. Paragal. Paragal. Oh my gosh. Ito ang Black House. Doon kami check-in. Itong part na to, ito ang Pinoy. Tapos yan part na yan, yan ang part yan sa road naga. Yan naman ang Pacific Ocean. Yan na ang Black House. Daon sila duman nagduduruyan-duyan. Yan yung facility nila. Tank ng tubig, solar, may wifi. Yan yung Black House. Kusina, may gatanan. Yan, may lipad, may CR. Bruno. House tour. House tour. Iba sa taas. Iba sa taas. Yan. Wow. Yan ang Torgan. Black House. Yan, overviewing.